Ayun mga kaligos, good morning at welcome back sa aking channel. At ito na naman, nandito na naman tayo ulit sa ating mga alaga ngayon. At ayun, pakakainin ko na naman maga-maga. Gutom na. Gutom na. Ayun mga kaligos, bago tayo magsimula, pasok muna natin yung intro. Ayan, ito, nagbabalik ulit at ito na naman tayo, mag-aasikaso. Ayun nga, mag-aasikaso na naman tayo ulit dito sa ating mga alaga. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, i-click mo na yung subscribe button and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. Bago tayo pumunta doon sa content natin for today, ito, tinapos ko naman lahat yung gawain dito sa mga alaga ko. Pinakain ko na lahat muna. Tapos ayun, punta na tayo dun sa topic natin for today. Ayan, actually po, kung nakikita nyo, ayan, ang dami kong nadagdagan na yung alagaan natin na mga sisiw. Actually magkasama yung batch 4 saka batch 5 at na mga sisiw. And then isa pa sa naging problema is namatayan ako kanina lang, namatayan ako ng dalawa pa. Kagabi dalawa yung namatay na sisiw, tapos ngayong umaga naman dalawa uli. So nabawasan na naman yung mga sisiw ko. Yung mga sisiw pina-incubate natin. Ito mga to na galing sa incubation to nung nakaraan. So kung nakikita na panood niyo yung previous video ko na ilang batch ako ng pagpapa-incubate ng mga sisiw. So nakailang batch tayo ng pagpapa-incubate. Tapos yung isang sisiw natin doon, ayun yung nauna, ayun yung iisa lang. Tsaka yung sa batch 1, tsaka sa batch 2, ayun yung po Rhode Island yata. Yung isa yung Rhode Island, tapos ito ay yung native na puti. Ayun mga kaligwas, yung didiscuss ko ngayon pala, yung pagpapa-incubate. Actually kay mga kaligwas, 5 piso lang yung pagpapa-incubate dun sa Jamcas. Shoutout kay Jamcas, Jamcas o Gamcas. Post ko na lang dito sa screen yung kanilang store. Kung gusto niyo may mag-aasikaso doon sa mga itlog na pinroduce ng mga manok niyo, pwede niyo dalhin doon sa Jamcas para ipa-incubate. Actually, ang proseso nga pala nila is 5 pesos lang yung pagpapa-incubate. So pag i-check in niyo yung mga itlog, 5 pesos ipa-incubate, i-entry nyo, ipapa-incubate nyo na 5 piso. And then pagka pumisa, 7 pesos. Kung hindi man pumisa, ayun, libre, walang bayad yun. So isa pa is yung after pagkapisa, pwede rin kayo magbayad sa kanila ng pagpapabaksin. Ang cost ng pagpapabaksin is 5 pesos per sisiw. Tapos isa pa nga pala is yung meron silang next vaccine na yun, 5 pesos din ulit. Kung pababaksinan nyo ulit, ibabalik nyo sa kanila yung mga alaga nyong sisiw. Tapos isa pa pala is pasensya na kayo kasi tumatakas yung ibang sisiw. Yung nagbi-visit din nga pala sila ng mga farm. Kung gusto niyo silang kontakin, mayroon din silang contact information doon, tapos yung address nandoon na rin. Pero ipapaskil ko pa rin dito sa screen, okay, tsaka doon sa description sa baba. Pwede niyo rin silang kontakin through Facebook, basta nandoon lahat yung info. Doon naman sa baba, dito din sa screen. Kontakin niyo lang sila kung meron kayong mga katanungan. Actually, very very responsive naman din yung mga staff ng Jamcas, kasi kung may tanong, katulad kung nakaraan, nagtanong ako dito sa mga alaga ko kung paano yung pagkapisa, ano ba yung dapat kong gawin, ano ba yung dapat kong ipakain habang sisiw pa sila, tapos ilang months bago tayo magpalit ng pagkain. May mga feeding guide din sila na i-share sa inyo. Libre lang, wala namang bayad yun. So lang, may bayad lang talaga yung papa-incubate. Pero murang-mura na yun na mga kaligwas. 5 piso lang i-check niyo para hindi kung wala kayong pang bili ng pang-incubate. Ayun, tapos di pa naglilimlim yung mga manok niyo. Ayun, pwede niyo dalhin doon sa Jamcas para ipa-incubate sa kanila. Nagbi-visit sila ng mga farm, lalo na yung mga malalaki yan. Nagba-vaccine din sila doon sa mga farm. So ayun lang mga kaligwas yung gusto kong i-share sa inyo, i-discuss ko sa inyo. Ayun, napakamura na yun. Kung malapit lang kayo sa San Carlos, and visit nyo lang yun. Ayun lang mga kaligwas, yun lang yung may share ko. Ayan,
At ito, pakita ko ulit sa inyo yung mga alaga kong, bago kong alagang sisiw. Ayan. Ayun, isa pa nga pala, hindi, yun nga yung nakaraan, di ko na-mention ko nga pala nung nakaraan, hindi ko na napa-incubate yung ibang itlog. So, ayun, hanggang ngayon naglilimlim pa yung dalawang manok natin na magkasalo. Ayun. Ayun, Brahma natin. Ayun. Oh, ito nga pala, tinanggal ko na nga. Ay! Lumagsak na. Tinanggal ko na yung mga, yung mga basket. Kasi kinailangan kong gamitin para dito sa mga sisiw. So, nilipat ko sila dito para paglagyan ng mga sisiw ko. Naka-prepare na, actually, naka-prepare na yung mga pagkain lang. Pati yung inuminan. Tapos nga pala, ito yung, yung sa batch 1. Yung pumisa lang. Sa dami ng itlog, isa lang yung pumisa. Ayan. Malaki na rin. Ito yung sasabi ko na Rhode Island. Ito yung sa batch 2. Okay. Matapang eh. Ito nga pala, isa pa pala dun sa proseso nila is yung pagka-pick upin nyo na sila. Actually, mag-message muna sila sa inyo, magbibigay sila ng message, magsisend sila ng text messages sa inyo na kung fertile yung mga itlog na pina-incubate nyo. Magbibigay sila ng maliit na papel para doon sa incubation na period, tapos kung kailan nyo pipick upin. Mga kaligwas, ngayon hanggang dito na lang muna yung aking content for today. Yun lang yung may share ko sa inyo. Sana may natutunan kayo at may nadagdag na naman na kaalaman para sa inyo pati sa akin. Ayun, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Ayun, kung bago ka dito sa aking channel at di ka pa nakasubscribe sa aking channel, i-click mo na yung subscribe button at huwag mo na rin kalimutan i-click din yung notification bell para updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So, ayun mga kaligwas, ito nga pala si Choice ng Buhay Probinsya. Kung ano meron, ayun, dito matututo ka. So, mga kaligwas, see you in my next vlog. Bye bye and God bless you lahat.